Pamura. The more na hinihinto yung tattoo, mas lalong sumasakit kapag nagre-resume. So tapos na ata to, ito na lang shading. Hindi pa. Yung apat, overnight yun. So, iniwan ko sa homestay. Ito kami, balikan kami. Narinig nyo naman. Medyo may tension pa. Teresa, ba't nandiyan ka na? Na! Gusto mo ba na pandesal? Sal! Gusto mo ba na mag-amasal? Sal! Mami! Let's go guys, we're almost there! Woo! Congrats! Uy, nakakatakot dito, may naghulugan ng bato. Saan tayo galing? Yan. Woo! Wakas! Grabe, alas 4 sakto. Nakakita tayo. Uy! Pagod, pero sulit. Ayos. Oo. Yes. Ano naman masabi mo sa aking tattoo? Ano naman masabi mo sa aking tattoo? Ano naman masabi mo, pre? Ganda bro. Ha? Champion. Pangalan? Tattoo ko. Hawakan mo to. Hawakan mo tong hayop. Oo, may ganyan na. Wala na. Bawal ka na. Uy, sa lamig ko. Inalkoholan yung toto mo? Gagong puto. Pero yan. May tattoo na ako. Putik na yun. Papunta na kami ngayon sa Misty Lodge para magpahinga. Yun ang ating first day ng ating travel dito sa North, sa Buscalan. Bale, yun ang pinaka-plano natin magpatattoo. Di man natin nakamtan yung pinaka-hiling talaga natin o talagang pakay. At least nahawakan natin yung nakapag-picture pa tayo. Bale, ang mission natin ulit, huwag bumalik doon. Magpapatattoo na talaga ako ng 3 tuldok dito siguro para balance. Napaka-apple nito. Ikaw na, kamukha mo din naman si Wang Od eh. Maliban kay Tin. Tari ko. Ikaw na mag-top tattoo. Ayan, dahil sa first time ng mga kasama natin dito sa Sagada, papatikimin natin sila ng sikat Sagada na pagkain. Ito yung tinatawag na pinikpikan. Para sa mga di nakakalam, ang pinikpikan ay yung manok is pinalo-palo hanggang mamatay para mamuo yung dugo. Bago inalisa ng mga balahibo, tapos hinaluan siya ng karne ng baboy. Ang tinatawag naman na itag. Yung itag naman yung pinoproseso siya. Sa dalawang klase ng proseso eh. Pinatuyo siya sa araw o pinausukan. Masarap yung papaitan niya. Bait, sarap. Tita, yung pinikpikan, kamusta naman? Sarap. Ano ba yung order mo, Kuya? Ano? Inihaw yata yan. Ay, oo, iniyaw na itag. Basta kainin. At in-order din tayo ng pinikpikan. Pinikpikan. Brad kayo. Okay. The next day. Good morning guys, dito ng ating biyahe dito sa North. Bale, ang namin ng oras ay ganap ng 3:14. Kuya Jiggy. Pupunta kami ngayon sa Marlboro Hills. So, nag-prepare na lahat. Kuya, good morning. Punta na tayo ngayon sa Marlboro Hills. Lulan tayo ng van. So, nandito po tayo ngayon sa isang gubat na masukal. Bali po hinahanap namin yung daan dito. At di po namin alam kung ano, saan ang lalabas dito. Medyo
Medyo nakakatakot po yung daan. Babalikan na lang po namin kayo kasi medyo na po. Tingnan po natin yung daan. Hindi po natin alam kung baka may tao dyan. Ayun, may liwanag. Patay mo. May liwanag. Ano kaya ang liwanag na ito palapit sa atin? Ano kaya ito? Motor. Motor. Kumusta yung lakad? Mas okay dito kaysa doon sa kapon. Ano ba? Sige, kapit. Lane, may champurada dito. Usually mga kaibigan, ito talaga yung pahingahan ng mga nag-hike. After nila mag-hike for 30 minutes galing dun sa pinanggalingan, kung saan sila nag-drop off, galing silang sasakyan. Mas maganda mas mauna ka dito kasi kapag una ka dito, tapos may darating na bagong guest, ikaw nakapag-breakfast na sila, mag-breakfast pa lang. Bali mauna ka dun sa spot na gusto mong puntahan. May magandang view ng Sea of Clouds. At syempre, mas magandang mauna kasi less bomber. Less bomber, diba? Parang sipo siya. Ano po, minsan A of Clouds, minsan B. Ito po makikita natin, Sea of Clouds. Pong. Coffee, sir. Arroz caldo, sopas, champurado. Arroz caldo, sopas, noodles, ito yung available na pagkain dito. So para sa akin, arroz caldo is the best. Didikman ulit natin. Kasong mainit. Nakikita niya sa likod. Diyan natin makikita yung haring araw mamaya. Ang oras ay ganap na 5:20. Mamaya-maya lang isikat na yan. Ang temperatura ay meron tayong 11 degrees Celsius. Ang traffic ay walang traffic dito. Human trafficking lang. Ito yung mga kasamahan natin. Ilawan mo nga. Ayan o. Bilis. Ilawan mo, bugik. Naiinis na ako. Ay, si Tita Tit naman. Si Tita Tit naman. Tita Girly. Ayun. Okay. What's up mga tol? What's up mga tol? Bakit tol? Pupunta tayo ngayon sa spot. Dito na? Dito na yun? Hindi, doon o, yun o. Papagulo. Ayun, yung may tao doon. Grabe oh. Boy, kanina ka pa sa... Dito yung may bangin na takot akong puntahan. Sobrang takot akong puntahan yun. Look at that! Look at that! Doon tayo nang galing. Dito na tayo ngayon. So ito yung peak. Pinakamataas yun. Pero ito yung nasa gitnang hill. Pero hindi pa tayo dito. Doon pa tayo. Ayun o. So may spot doon na. Pwede kang tumayo. Ay, lamig. Tara na. Malamig di. Ay, go. Kumembot. Ganda. Tara. Dadamay niyo pa ako dyan eh. Tit! Ay, kaway kayo dyan dalawa. Kaway nga eh. Dyan. Yam. Ikmine. O talon para makalimutan siya. Ooh! Let's go. Ikmine. Ano pong masasabi niyo kay Carla? Carla, we miss Malusog. you. Malusog. Ano yan? Malusog na bata. Si Ate Hindi niya naman, okay lang din niya siya kasama ngayon. Hindi. Kaya niya na mag-isa. Ako best friend ko yan si Boss Carla, kaya yan eh. Oh, ano size? Size 9. Happy! Ay, grabe. Sobrang lamig. Ito. Tignan mo. Sulitin natin yung lakbay. Siyempre, dahil LTE dito, magpo-Pokemon tayo. May trail kasi dito, tapos di namin alam. Bale, kapag ginagamit namin yung Pokemon application, nalalaman namin kung saan yung daan.
Kasi ginagamit yung... Oh, ayan, may mapa kasi. So, download kayo ng Pokemon Go. It's now available on Play Store and App Store. I can feel it in the air tonight. Do you feel it running through your veins? It's like kryptonite. 'Cause the sun is shining up above, and the night is just as young as both of us. So let's just stay together, make our own forever, be my guilty pleasure. Your love is both mine. Am I gonna see the stars in your eyes? Are you gonna take me to the other side? Are you gonna... I can show you the world. Yes. Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, when, well, Wendell, whoa. Hindi ko alam yung lyrics. There's a lot of dog here. Approximately 20 minutes. Andun na tayo. Hello. Appear. So meron ditong pasalubong center. Yan, meron silang t-shirt at iba pang pampasalubong. Pagkain. Yan, maaari kayong bumili dito kapag galing kayo sa Marlboro Hills, traverse dito sa Blue Soil. Congratulations. I survive. We survived. Ang plano mga kaibigan pagkatapos kumain, pagkatapos ng activity ngayon is babalik tayo ngayon sa Misty Lodge kasi magpapalit kami ng room. Doon tayo sa may pribadong palikuran. After lunch, pupunta tayo sa Hanging Coppens. Nakapunta na tayo sa mga spot dito pero babalik natin para sa mga kasama natin di pa nakapunta. Alam mo, pre, ganda Misty na to eh. Yung mahabang charger.